Hello mga kawigel! So, yun po, itong ating niluto ngayong araw na ito. Meron po tayo ditong butter, adobong pusit, nagmamatika o pinatuyo po natin yan. And we also have here a huge fried fish. Tsaka meron tayong sisig tofu. And ginisang toge na maraming kanin po. Sarap na, balance yung pagkain natin ngayon. Bago po tayo magmukbang po, pray po muna tayo ha. Maraming salamat po sa pagkain pinagkaloob niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan din po mga viewers po namin. Maraming salamat po Ama. Sa dalangin sa inyong bugtong anak, Heso Kristo na aming tagapagligtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Kain po. Oh, Kain po. Patayan, dami yan. Okay. Meron na. Nang subo tayo. Nang subo po. Sarap. Kain po. Sarap. Ay, no, thank you. Tingnan po tinik ha. Subo po. Sarap ng isda. Sarap. Sige po. Yeah, thank you. Sarap, halos na balance po. Yung pong ano natin, yung puset, tamang-tama lang po yung luto, malambot na malambot. Kasi ang ginawa po dyan, nung inadobo niya, nagtubig po yan eh. Niyahon niya mo muna po itong puset. Tinatuyo niya po yung pinakasabaw. Kaya nagmamantika po, gawa ng meron pong butter. Sarap. Sa sisig tofu naman yung sibuyas. Hindi ganun ka, no? Luto. Yung may crunch pa rin po kaya sobrang sarap. Doon. Tama, sarap po. Grabe. Sarap na. Konti lang rin po yung sili kung nilagay ng sili haba. Para ako makakain ng marami. Sila rin sila Trishan. Si Ate Hannibes kasi, ano yan, master na. Kinain ko na ho kasi lahat ng sili. Kasi wala na. Kadami po niyan.
Kuha na po kayo. 1 kilo po yung bigat, ano natin, sinaing. Okay po. Kasi yung kanin na. Turn around. Ay, sorry. Pero, sarap ng pritong isda. Isabi mo rito sa, ano, yun, sa toge. Sarap po. Balance na balance. Sarap. Ayoko. Sana. Sili. Nanay, gusto yan po sa ta. Ayun na. Nakita pa po sa ta. Gusto ha? Okay po. Crispy na. Grabe yung laman na, oh. Isa na po sa paborito namin isda po yan pampano. Kasi malaman po siya. Tsaka yung pinaka-paborito natin, yung ano, yung dalagang bukid, hindi tayo nakakabili. No? Matinik lang po siya, pero Yung ayun. grabe. Sobrang sarap na. Sa may ulo, malaman din pa. Grabe yun, galagong. Itong pampano, akala mo, titignan mo, medyo lapad po kasi. Parang ano. Walang laman. Akala mo malalaman, ano naman, dari pala. It's a prank pala. Prank! Kasi yung tinik niya, madaling ma-detect. Kasi malalim. Oo. Ayan, tanggalin natin. Pa, grabe yung tinta ng ano. No? Hirap na yung tanggalin. Yung ganta. Ay, yung ano, oo. Yung nasa loob, mabusisi. Pero, yun lagi ko sinasabi, kahit napakahirap ng isang pagluluto, kapag naman natapos na magluto, eh talaga naman. Sulit ang pag-iintay. Ingat na ingat po siya kasi kailangan na matanggal niya lang yung ano Nasa loob. yung nasa loob na ano Tapos yung tinta, ingat na ingat po umabot. O, kanin pa, o. Grabe yung tinik niya, eh. Ayan na ka. Baka pa ka nakain. Patikim nga nito. Ay, ito pa. Hindi, palit tayo. Sige naman. Iba talaga dun sa may galamay. Ang panlasa. Tama-tama lang po yung lasa ng pusit eh. Kasi, ano, hindi masyado madaming toyo at suka po nilagyan na yan, diba? Gahon na patutuyuin eh. Pag marami kasing toyo, mapapaalat pag pinatuyo lang.
Puset, gusto mo pa rin sa'yo. Ay na po. Kani, Ano? pero tayo gusto mo sa malaki. Ano po? Ha? Gusto mo ba? Grabe. Kaya lagi namin binibigyan sa siya ng maraming pagkain kasi ano, nag-co-work na po yan eh. Mga homework. Mm-hmm. Homework. Homework. Ano po yan, mga 16 hours a day. Sabi mo, anak, magpahinga ka na, walang tayuan po yan. Sobrang sipag po. Pag hindi mo siya pinatayo, hindi talaga siya tatayo. Oh, pero meron siyang ano, meron din siyang kasamahang parehas niya. Shoutout mo naman! Co-worker niya. Ang sipag din. Alam mo kung sino? Shoutout mo! Si Clay tsaka si Joe. Sino? Sino? Si Clyde tsaka Si Clyde Joe. tsaka si Joe. Mga night shift po sila. Hindi oh. Morning at night. Oo. Sobrang sipag kasi. Maghapon hanggang gabi. 24 hours. Sa bakante lang ay kakain, no? Nakawa na kayo mga magulang nila ka Dumating na sa punto, nagsalita na yung computer. Tumigil ka na. Ano? Tama na nak, di natin kailangan pera. Ayan. Sige, kain lang po. Simulan na po natin ang ating shoutout. At bago po sa lahat, maraming salamat po sa mga bago nating nagbigay ng star. Wala, may bago na naman. Sobrang Yes, salamat thank po. you so much po. Ay nga pala, ibang mga, yung mga dating unang mga nagbigay, nagpa-thank you na rin tayo. Opo. Sana napanood Sana yung napanood nyo po yun. Pa-thank you. Yan. Thank you so much po sa mga nagbigay ng star. Jenny Lynn Ardiles Corpus. Julie Ann Ruiz Camron. Thank you so much po. Mary Rose Paseño Calleja. Thank you so much po. Yan. Shout out Geraldine Ferreira, shout out Ferreira family at Rabanal family. Abigail Aquino, Leilani Caballero Mapa, Elda Tripa ng California, USA, Rosalie Paclivar, Maligat ng Antipolo, Jean Magaya ng Negros Occidental, Bessie Morondos ng Butuan City, Northern Mindanao, kay Ading Nuestro, hello po. Thank you so much din po kay Maureen, Panday 700 Davian, Animator and the Gamer, at kay Shermine Kael. Joelia Daily Vlog, shoutout po. Hello Mas Jam. Thank you so much po kay VM. Shoutout Kate Ashley, Ano Nuevo, Alexa Garbo. Maraming salamat po kay Joy Joy. Melody Santos, Daniel J. Tablon Yambon, Giyang, shout out and happy birthday kay Aliyah sa March 1. Yun, happy birthday po. Happy birthday po. At saka siyempre, shoutout ako kay Paring Vincent Brigrino, Aring Grace, sa mga kapatid ko. Kuya din, pati chat, sa Diyos na tam, sanita. Ritahan eh. At siyempre yan, napakasarap. Naman yun, natapos naman po yung isang masarap na mukbang natin. Sobrang salamat po siyempre sa Diyos sa pagkapinagkalob niya ngayong araw po na to ulit sa atin. At sobrang sarap po ng mga ulam po natin, balance na balance po siya. So, nag-enjoy ba kayo? Yes. Napakasarap ng pusit. And yung dasisig. And also the ginisang toge. At syempre yung napakalaking isda natin. Ayun, no? buti ka na akong... Ano? Ano? Hindi namin maubos. Maraming salamat po ulit. Mga kabigit, sa muli pong pagsala. Hanggang sa muli po, mag-ingat po tayong lahat. Kaya, Bigla na lang mawala.